So to see is to believe, guys. Kung sa Surigao natay Enchanted River diri sa Bukidnon na diri sa Pangantukan, gitawag nila nga Blue Water. Bago nga tayo magpatuloy sa video na ito ay nais namin kayong isama sa biyahe namin para may idea din kayo kung bakit kami nakarating dito. Let's go! So what's up guys, good morning. So padulong ta karon og Pangantukan kay nami aton dito nga mura siya ka ng Enchanted River nga kanang blue ang tubig ba, pero kuan siya, suba siya. And then gusto na mo ma-experience, so gusto na mo ma-prove kung tinuod ba gyud ding Enchanted River sa Bukidnon. Alright, so tara, let's go. So kauban nato diri si Gerald, si Jeeper, si Heidi og si Daniel. Alright, so update mo guys pag-abot na mo dito. Let's go! At bumiyahe nga kami ng 3 oras, marating lang ang Pangantukan, Bukidnon. Para sa mas madaling biyahe ay dito kami dumaan sa Route 945 Talakag. At makakasave kami dito ng oras kumpara kung doon kami dadaan sa Upper Puerto. Since hindi namin kabisado yung lugar, so suggested lang dumaan dito pag araw. Pero pag gabi, mas mabuting doon na lang kayo dumaan sa may highway. At searchable naman po yung Blue Water ng Pangantukan, kaya ito na yung ginawang guide namin. Sulit na sulit yung dinadaanan namin kasi napakaganda ng lugar. Dahil nga napakasulit, ito yung nangyari. Gawa! Dito na. Well, dito na. No overshoot sa kurbada yung kasama namin. Hinay. Pero wala na ka natumbay, ikaw na ka nilaos. Ha? Abi na kuan na siya, tulog na. Hapit sa ta. Nakayak na ang jeeper. Pero ganun pa man yung nangyari ay tuloy pa rin. Let's go! So tala, jeeper na overshoot. So guys, namin karon di sa unsa ni siya? Kuan maramag naman ba? So gikan mi dito Talakag, tapos Suao, Kalilangan. Dito ra ta? So tara, padulong na ta sa kuan, sa Blue Water. And may experience na to karon kung unsa katsada ang Blue Water diri sa Pangantukan. So mata lang bago may mabot dito, so napalit na mi og kuan manok, tapos kahoy, tubig, magamit na mo dito. Sirangdan para agay. So from highway, so tingani atong magyan nga dalan, no, padulong na ta dito sa Blue Water. So far mo pa ni ang rough road nga mong nagian. Sulod sa 2 hours na mga biyahe. Okay. So sakyanan, all goods. Pwede kayong sakyanan dire, igo kayo. Wow, what a landscape. Tanawa guys, oh. Landscape guys, oh. Chuy kayo guys. Wow, grabe. Ganda dito par. Huli pa saka guys. Bye kami dia. Sayang ni pasakan ni siya dito. Shit. Alaka. Saan trail ni? Siya ini macam ini. Sa malingkan pasulod dito sa Blue Water ning anan dalan guys. So okay. So motor kaya na, pero sakyanan dapat tatong dako-dako siya, no. Pero pwede naman siguro ibili ni mo rito yung sakyanan. Tara, let's go. So grabe kay kapita.
Ah. So medyo rough road gid ang dalan. Tara. This way to Blue Water. So napay katabo. Whew. Kaming dalan guys. So taga-trail ani guys. Muna yung update sa atong dalan guys. So lisod guys siya. Kung motor mong gamit kay ang dalan pasulod bitaw gabi ka rough road. Alasan niyo. Halak ka. Kaya mabakani sa motor ni. Kaya ba ni? Grabe ang P6. Murag gitril-tril ang P6. Tara, galisod na sila. Amante, amante. Grabe, tril kindalan. Makabot manggaling ka sa Blue Water pero lisod kindalan. So, doon lang yun. Medyo kan siya. Sakto, gini itong ingon, no? Layo, lisod. Tapos solid gid daw pagabot na to. So, let's see kung worth it ba ang amo ang gihimong trail karon. Grabe dalan, no? Legit. Kani may dalan. Legit nga dalan nga lisod. Grabe ang dalan guys. Okay. Sudah na eh. Liya pa itong Blue Water Dam ba? Unahan pa daw? Akara masad mo na gani? Sige sige. So first timer. So worth it ni guys. Worth it ni guys. Makabot na dito sa ano guys, sa Blue Water guys. So kung gikan mo dito pasulod, much better siguro nga magbaklay mo. Murag sen-sen na siya baklayon kontra yung motor. So loy kay motor pay kuan. Okay. Pwede rin sa motor? Pwede rin. Talaga entrance kali, ma'am? 50? Abot na sa may entrance o dito ang Blue Water. Then entrance 350. Ano, gusto mo mag-trail? Gusto mo mag-trail ha? Gusto rin mag-trail ha? Gusto mo mag-trail? Kala pag tubig dapat kahoy. Bukisa. Okay lang sa inyo. Ilang edad? 23. 23. So lagbog sa ata. Tara guys, sulod na ta. So far, nakabot na dyan. Guys, oh. Nakita na mag-tubig na naka-food coloring. Wala pa siya guys, pero kita na yung blue guys ba? Tara. So to say is to believe guys. Kung blue bagad ang tubig diri. Let's go.
up? Good morning guys. Kung sa Surigao natay Enchanted River diri sa Bukidnon na diri sa Pakantukan, gitawag nila nga Blue Water. O although ang dalan bitaw grabe kalisod, pero pag-abot nimo diri sulit kayo. Kung makita nimo sa likod, nga lagi siya ka blue. Ang entrance diri is 50. Gikan sa taas, makita nimo sa ubos ang mga isda nga mga galangoy-langoy no. So, unya underwater town niya. Try na to kung sa katinaw ang tubig dire. So, let's go. Ito sa duawon ng nagpe-prepare sa atong banda. Ang tanaw ba? Chilyo nga way habiranan ba? Wala may pinaka-plaster dire, wala pud may gamit dala. So, tara ito. Tara ito si Daniel nagsugba. Tara, birada ba rin. Si birada di ba dire? Tirada na bri. Nga mong kano, asin ra mong gibutang kung sa lasan eh. Mga tapulan nga kauban, di mo pa nito gasin. So, nami sa sook guys. Tara. Nagpalain si Daniel dire kay di siya gusto isturbo nga kamulog sugba bitaw. Dagan tawag ani dire karon. Murag dire, camping style ba. Tara guys, lumag ta guys. Taboy. Lumag ta lungag. So nya underwater ta. So try nato nya ang unsa ka bugnaw ilang tubig para ma-experience po nato ba, di ba? So guys, makaon sa mi guys no. Time lapse ata time lapse. At dito ko na nga po tatapusin ng video ko. At maraming salamat po sa panonood po ninyo. Sana po ay ma-share ninyo ang video ko na to. Mag-iwan kayo ng reaction at mag-comment kayo at re-replyan namin kayo. Bye bye guys, at sa mga susunod pa nating mga video. I love you.